mga kabista. Good morning, actually good afternoon na yun eh. So as you can see, biyahe mi padulong Kapatagan again. Mag-attend mi dito 10th anniversary. Actually quick video vlog lang ni siya karong adlaw. Gusto lang ako ma-experience na po mag travel going to Kapatagan naka-action cam. So I hope na maganahan ninyo ang video karon, and yan lang. So kita-kits later.
po mo din mag-engine brake. Relax lang. Relax mode, relax. No accelerator. Pwede po mo apply din yung banking. Tugnaw na kayo. Only here at Kapatagan. Hey, bugnawa. Bulang lingkaran pa tanong. Uphill and curve. Beng, Keng. Oh, mga bata. Ay, ate. Curve. Ah, kuya, idol. Biker mice. Woo! Oh, gani. Yay! Hindi na ako matulog cashier. Oh my god. Wait lang. Yeah. Ito rin yapon. Bawal mo na ni ate. Yan mga kabisdak. We are now approaching here at checkpoint. Almost Kapatagan na ta. As you can see, mga trees, mga grass, mga native trees. Manay highlight dito sa Kapatagan, mga kabista. At the same time, ang kaning mga roads. So, that's what I've said last video. Naglisod si kuya. Inana ka uphill diri. So, yun nga. That's what I've said last video na mo vlog diri sa Kapatagan. As much as possible, mag-helmet diri and mag-gears. Kaya dili basta-basta roads. Wala magyuta ka ba sa panahon. Then, I also said na kailangan ng ingat dito. Safety precaution must apply here. Diba? Slow down. Sabay tala ko banking. Ha? Walang humpay na banking na curve. Gusto mo mag-challenge, no? About curve, banking, cornering. Bisita mo dito sa Kapatagan, mga kabisdak. Malaki lang ibuhat. Naistoryahan na sila diya sa dalan mismo. Legit no, mga racer diri, mga habal-habal driver, you know. Mga kuya kay mga habal-habal driver diri, mga kabisdak. Dili basta-basta ang mga driver. Siyempre, swito naman sila sa dalan. Easy lang kayo nila ang lugar, ang road mismo. Ito sa mga dili swito diri, so careful din mo, extra care kailangan diri. Alright, welcome to SABROS. Ayan. Okay. Wow. Bantay sa lubang. Oo, ha? Yung mga balabal dots. Mga pikigin mo. Relax lang. Especially pag blind curve. Si kuya.
mga kabistak na namin din so the reason why ni balik mi diri sa Kapatagan is to attend a death anniversary ng uncle ng girlfriend ko. So yun nga, syempre ako yung video balik ni diri sa Kapatagan kay gwapo man kayo ang place diri girl, and I hope ta magarahan mo sa akong video sa Moto Travel. At least puho nung makabisita mo diri sa Kapatagan, at least nakita ninyo daan ang mga video. So thank you so much yo. So kita kits later kasi makahapit pa mi og mga place nga mga nindo. Thank you so much again. A few moments later. Alright, we're here again mga kabisdak. So Manila public market. Ayan. So as you can see there, man. Yes sir. Sentro sa Kapatagan. Oh, sentro sa Kapatagan. So karon mo ato mi sa sementeryo. Sa public cemetery sa Kapatagan. Ah, yes. Let's go. See that? Muna siya yung mga tanong na atsal. Sa English atsal. Pepper. Bell pepper, di ba? Oh, Bell pepper. Okay, nana to sa sementeryo, Pops. Ganun lang kasi. Oh, ha? Kung ano siya, North, Echo, Marco. Ito, North, Marco. Okay. Hello. Kabisdak. So, nakatadiri karon sa sementeryo sa Kapatagan mismo. Kay wala naming nakaabot kaganina sa prayer. So, kami na lang mismo mag-adto po diri sa iyang uncle para mag-offer og kanang. As you can see there, dyan banda medyo magabon kayo, maulap kung sa Tagalog pa. So dili ginato makita si Mount Apo, pero sige lang, hopefully by next ride na mo siguro mas early ni, kay as far as I know nga makita si Mount Apo pag once na early morning. Ayan guys, just gonna let my GG offer a prayer, and right after anamo dirigo na may pabalik DIGOS. So hopefully na pa may makitaan nga pwede na mong ma-i-share sa inyo ha. Okay, A few moments later. we'll go ahead na. Okay, shadow is there man. Bye. Tag 50, oh, see? Alright, see? Ow. Kapatagan public market. Public market. Oh, ha? Muna siya ang sentro. Kapatagan, mga kabisdak. Okay, yan eh. Pag-space na. Come SABROS here. Come SABROS. Kung na-remember ninyo, nakakita mo sa last video na mo sa Come SABROS, medyo na bad trip yung ko dito tungkol sa ako ang SD card. So apparently, as of this moment, I'm so thankful kay okay na kayo ang SD card. Wala na siya nag-error. Wow man! Oh, nindot ka man. Oh, bago dia sa pa. Sunod na lang kapanahon. Natural nature.
Sige. Liyo ko tayo, kanang isa, kanang pinakagwapa na mo dito na silhig. Yan. Sige, habang ka market, sige daw. Silhig. Mga besh, mga bay silhig. Tag 75 pero pag nagkagwaon, 70 na lang. Yeah. So, balik na, fresh pa. Yeah. Forever. Maybe tayo, yan mga kabisdak. So, maybe diri na mo i-stop mo ang vlog today. But we're hoping and planning na makabalik na po din po sa Kapatagan to see more about Kapatagan's nature. Diba? Yan, so just want to say ride safe mga kabisdak. Always use helmet and gears when you travel. Sila mga boss, mato naman sa mga katigulang sumala nila. Pag muagi ka dako ng mga kahos sama sa balit kailangan mo ng pinuhan kay kung dili kasi mahiadto ka sa ilang lugar. Muna ang ginatawag na Biringan City, the lost world, the lost country here in the Philippines, y'all. Thank you so much for watching Moto Travel. Like and subscribe our channel for more Moto Travel videos. Thank you, blessings, and goodbye.